May habuan mo. Under Armour shoes. Yan oh, ang ganda nito. Ang ganda nito. Oh, Under Armour. Ang dami oh. Yan. Armour shoes. Ang bigay. Yan. Ganda-ganda. Yan oh. Yan. Oh, yan oh. Para Under Armour. Next na Under Armour. Yan. Oh, ito ang favorito ko. Thank you. Salamat sa sponsor. Ito ang paborito ko. Yan oh. Next one, opening. Duha ka pula kay kabalo siya na paborito man ako. Unang duha ka pula yung gipa nila. Yawa eh. Nice one. Sunod. Kuya po rin ito mo. Hagtik po kayo Under Armour na ito mo. Ito nyo guys. Oh. Grabe eh. Yan o. Kitang-kita nyo. Kitang-kita ng ebidensya. Yan. Oh, puti o. Bapuha sa puti. Uy. Sipiro o. Klase o. Puti o. Wapo ka ayo ba? Wapo lagi na o. Oo. Kanusta kaya na rin. Pag masuot na ito rin. Oh yeah, wapo lagi ang puti. I told you. Yan. Next one, blow na naman po. Tama-tama, May. Sponsored by Under Armour. Under Armour. Ayan. Wow. Ayan, grabe. Kining blow, ito nga kung di palabas kay nana mo ko yung blow. Oh, pero ipalawas na mo dito. Hindi man, wala may view. Okay na. Wow, sponsored by Under Armour. Salamat Under Armour ha. Ng Ayan, VGTV. Under Armour. Grabe, Ang thank you. VGTV, inisponsoran ng Under Armour Canada. Maraming salamat ha. So, ilabas lang itong blue. hindi nag-iwan na yung butangan mo niya na para makita sa taga Under Armour na ano. Nagpapo yan. Day, oh. Yan o. Kita nyo guys? Tapos na pa yun nyo. O, parihara sila o. Parihara sila pero okay lang. Pwede man i-kamyo-kamyo suot. Sabado ka ano. Next na po nito itong episode. Tapos kini. Para lang sa kong misis ni. Kana o. Diba? Diba po kayo para lang sa kong misis. Ingon ni. Thank you Under Armour sa sponsor Under Armour, VGTV. Hindi, Armour Canada. Yan o. Diba? Ganda! Grabe. Mapa din yun. Mamaoro yung pag-color yung mukha o. Pareha din yung color yung mukha. Asan 7.5 year. Nara di ba na? Napa o. Kapuha ani o. That's for me. Grabe. Thank you Under Armour. Kuya, yun yung Under Armour ba? Hindi ako mag-sponsor kay Guwan yun o. Sure na sure yun o. Kapuha o. Under Armour o. Kapuha o. Grabe. Ay, maraming salamat po sa Under Armour. Ang ganda-ganda ng mga sapatos na sponsor niyo. Tingnan nyo guys. Tara. Tingnan natin. Sponsor na. Ayan o. Para sa akin saan? Ayun. Dalawa. Grabe. Ito maganda o. Itong pula talaga.